Kuha ako, 2 kilo. Ayaw mo? Hindi. 140, 140. 140, doon. Alam ko. 2 kilo sila. Enggak talaga, lumpo-lumpo kami, sir. Mas kami, sir. Magkano na kilo? Kulang. Oh, kulang pa rin. Magkano? 2 kilo siya, isang isa. 160, 150. 160, 320. Maganda eh. Oh, 320, ha? Bunuan ko, ha? Ah, hindi bunuan yan. Bunuan ko. Galing sa ilog.